God bless, host. Thank you so much. Wait lang, miss, sit up pa ako. Sige, sige. Hintayin ko. Sige, mag-sit up ka muna dyan. Ma, maraming salamat. Walang anuman. Baby Loves Channel. Maraming salamat din sa pagpasyal dito. Ayan, ready na. Ilapag mo nga dito. Ilapag mo dito. Ay, bawal pala yun. Ako na lang. Ito ba yun? Tingnan mo nga, silipin mo kung ito yung pinapa ni Juan, ni Pretty L. Yan ba yun? Tingnan mo. Ayan, mga langga, lipat kayo sa nakapiin. Sa bawat umaga, hapon at gabi. Nag-rock shoutout at ang sa pag-iyaw. Salamat miss. Marlon Mangyaw. Salamat miss. Magbibigay lang ako ng jacket. Salamat sa patamsak guys. Moto John Tamsak. Yan alam. Magbibigay lang ako ng pin guys. Laba kayo ng bahay guys ha. Ayan, may ano ka na, may jacket ka na, Moto John TV. At saka Marlon Mangyaw. Ganun ka ng Laba lang kayo ng bahay guys. Nag-end ka na, Miss Pretty. Laba kayo ng bahay guys ha. Ayudahan ko kayo guys. Hello, boss from PTL. Hello. Salamat. Salamat, guys. Ayan, may ano na yun. Miss, may ano na, may jacket na. Laba namin ng bahay guys ha.
Malayo ang narating ang kasabi. Marlon, ano, Mangyaw, ano, baba kayo ng bahay, guys. Baba kayo ng bahay. Naayudahan ko yung bahay niyo. At saka Motojon TV, salamat sa patamisok. Baba ka ng bahay. Miss PT, salamat ha, salamat. Sana makita ka, sana makasama ka. Ayan, Baby Loves Channel, nagbabalang bahay. Ano guys, pakidikitan nyo na lang guys yung yung nasapi natin Dikitan yung nasapi natin guys, sa kapatid ko yan, nakambal na babae. Nagbabalik din yan, nagsusukli din yan, nagbibigay ng ayuda. Ayan mo to John TV, uunahin kita sa pag-aayuda. Malayo ang narating. Ang liit pa lang pala ng niyo, no, ng mga bahay niyo. Buti naman, nakapunta kayo kay Miss PTL. Isa siya kasi isa siya sa mga tumulong sa akin before. Huwag kayong guys huwag kayong mangisda na sobra-sobra kasi sayang lang din kasi yung effort niyo na kukunin lang ni Lolo yung lalagasin niya lang. Kaya okay na lang makakuha kayo ng 15 to 10 bananas tapos ipahinga niyo na yung bahay niyo para tapos bukas naman kayo balik. Kasi grabe mong lagas si Lolo ngayon. Sayang lang din kasi pag nilagas. Ayan John Fox TV panglabing dikit sa'yo, panglabing isang dikit sa'yo to. Kanina nabigyan na kita ng 10. Panglabing 2 sa'yo, John Fox. Salamat, Miss PTL, salamat Pwede ka rin umakyat, mo lang, mag-ano ka lang, mag-off cam ka lang. Pwede rin yun. Ikaw kung salamat sa patambay ko sa kubo ko, host. Appreciated. Salamat din Miss Al. Malaki din tulong mo sa akin kasi. Kaya gusto ko lang saplian kita sa Salamat din. Panglabing 2 dikit sa'yo John Fox guys, huwag kayong umalis dyan aayudahan ko kayo. Unahin ko lang muna yung first come first serve muna tayo dito. Para at least mabigyan natin lahat. Panglabing 3 dikit sa'yo John Fox At saka guys pag dumikit kayo sa dinidikitan nyo, dapat panoorin nyo muna lang ng
mahigit almost 1 minute yung kanilang video bago kayo dumikit para at least masabi ni lolo na legit kayo na didikit sa kanila. Kasi pag hindi nyo pinanood ng ang kanilang video tapos nagdikit na kayo, sasabihin ni lolo budol kayo. Kaya lalagasin nyo. Sayang din kasi yung effort nyo na pag tsaga-tsaga lang guys. At saka mas mabuti dito sa sa YT kasi sa Lapagan, marami kayong nakikilala. At saka marami kayong makukuha na idea. Ako nag-start ako mag-LS kasi I think mga 100 plus para yata yung yung bahay ko. Baby Loves Channel, yap, sa akin panoorin ko. Oo, Baby Loves, dapat panoorin niyo talaga kasi para masabi ni lolo na na dumikit kayo na legit. Legit talaga. Kasi pag nagdidikit na kayo na hindi niyo pinanood. Kasi sayang talaga, sayang. Lubos-lubosin niyo na lang yung oras. Take time na lang yung take time kayo sa pagpapanood ng ng didikitan niyo sa kanilang video. Ayan, John Fox, nabigyan na kita ng ng 15. 15 na nadikit ko sa'yo. Isusunod ko sino ba yun? Dikitan nyo guys yung nasa pin guys sa kapatid ko yan. Sa kambar ko yan na kapatid. On the way host. Moto John on the way host. Yes, yes. Salamat, salamat. Sino pa ba yun? Si Baby Loves. Baby Loves na dito ako sa bahay mo. Ito guys, baka gusto niyo umakyat. Akyat na kayo. Yan, bababa ko yung StreamYard. At saka guys, sanayin niyo yung sarili niyo na na paminsan-minsan umaakyat kayo sa mga LS ng iba. Kasi wala namang bayad yun eh. Dahil malaki yung maitutulong ng pag-akyat niyo sa mga LS na katulad nito. Kasi yan din kasi ginawa ko. Nag-akyat ako ng LS ng iba. At saka nagkwentuhan, humingi ng ng advice kung ano mas mabuting gawin. Kasi ang laro kasi sa sa YT, watch hours talaga. Pretty L, Miss Pretty L, magkalab shoutout sa lahat na andito. Yes, salamat Miss Pretty L sa patambay dyan. Baby Love, dito ako sa bahay mo Baby Love, dating dikit, Moto John TV. Baby Love, dagdagan kita ng ng 5. Huwag na nating lubos-lubosin yung pagbibigay sa inyo dahil gabi-gabi ako nag-LS guys. Kaya minsan lang talaga ako nakakabisita kay Miss Pretty L. Gawin ko bahay mo 94, gawin ko na lang 115. Baby Loves. Medyo wala tayong sounds ngayon. Pero gigitarahan ko kayo mamaya. Mga guys. Hindi naman ako sobrang galing sa gitara pero may nalalaman kahit konti lang. Naayuda mo tayo.
Bago pa kasi kaya nag-practice pa. Oo, okey lang yan ano, okey lang yun baby loves. Ano lang, tiyaga-tiyaga lang dito kasi ano, sa totoo lang ano, sobrang hirap talaga kunin yung ano, yung WH na tinatrabaho na ano, na 4K good in in 1 year, dapat makuha mo yun. Okay lang kung ano, kung yung banana kasi yung banana pwede ka mangisda, pero yung watch hour talaga sobrang hirap kunin. Narito ako tila walang gana. Di makatawa. Ang galing sumayaw ni ano, ni Baby Loves, oh. Nagpa-practice. 4 million viewers, mega mega love shoutout sa lahat. Sa mga pauwi dyan, mag-ingat kayo guys. Sa mga tulog na, good night sa inyo. Salamat sa mga patambay dyan, ah. Ah, gabi-gabi guys, ano, balik-balik na kayo. Oo, Miss Pretty L, kapatid ko sila. Kapatid ko yung dalawang kambalan. Salamat, Miss Pretty L. Ha, agoy, tigas katawan na idol. Hindi naman matigas. Practice makes perfect. But practice makes perfect, yan. Tinutulungan ko din sila Miss Pretty L, yung kapatid ko na ano na mapabilis yung kanilang watch hours. Baby lang didikit ko sa'yo yung ano ko yung main channel ko Nag ano lang, nag-iwan ako ng bakas. Ayan baby loves, dala ako sa'yo. Isusunod natin si ano. Meron pa ba? Wala pa naman. There's no getting over that we know. When there's no so true. Oo nga, Lods, galing niya sumayaw. Oo, galing niya sumayaw. Baka gusto niyo umakyat guys, akyat kayo guys ano sa live stream ko. Ibababa ko yung ano, yung kasi ano, bigyan ko kayo ng tip para at least mas mabilis yung ano, yung kaalaman niyo sa ano, sa pag-YT. Kailangan niyo talaga na ano, hindi naman sa pilitan, pero ano, kumbaga marami kayong makukuhang ano, idea sa YT pag umakyat kayo sa mga LS. Kasi dito sa akin sa LS ko, halos ano, ah, 6 kami rito, palagi yung ano, yung nasa itaas. Merong pumapasok, merong bumababa, merong pumapasok. Di na marunong magsayaw. Maybe lang di na katulad noon ngayon, sakit na tuhod ni Lola. Bakit? Ang bata mo pa naman, baby loves, di ba? Ilang taon ka na ba? 4 million viewers, mega mega love shoutout.
Ayan guys, ano guys, puntahan nyo guys yung nasa pin natin kasi premiere niya ngayon. May premiere siya ngayon guys, pinin ko. Kasamahan ko yan. Paki-ano na lang, paki-tamsak na lang yung premiere niya ngayon. Please, ako na lang mag-i-susukli sa inyo. May premiere siya kasi ngayon guys. Paki-ano na lang, paki-puntahan na lang yung kanyang ano. Yung nasa pin guys yung nasa pin. Salamat, salamat. Puntahan ko muna yung pin niya, yung ano yan, yung premiere niya dito. Dito ako sa ngayon sa ano, premiere niya. Guys, please, pakipuntahan lang yung ano guys, yung nasa pin natin. You're on the phone with your girlfriend, she's upset. She's going off about something that you said. She doesn't get your humor like I do. I'm in the room, it's a typical Tuesday night. I'm listening to the kind of music she doesn't like. And she'll never know your story like I do. She wears short skirts, I wear t-shirts. She's cheer captain and I'm on the bleachers, screaming about the day when you wake up and find that what you're looking for has been here the whole time. If you could see that I'm the one who understands you, been here all along, so why can't you see? You belong with me. You belong with me. Walking the streets with you in your worn out jeans. I can't help thinking this is how it ought to be. Laughing on a park bench, thinking to myself, Mato dyan, ipipin kita mo to dyan isn't this easy? Antayin lang natin yung iba. May papasok din yan. Dan full pack sa nakapin sa coming premier host. Salamat, salamat. Miss Pretty L, nandyan ka pa ba, Miss Pretty L? Pwede mo mababa yung yung bahay mo sa premier mo. Salamat, Miss. Papatamsakan ko at saka bibigyan ko ng 20 na tamsak, Miss. Salamat. Boto dyan, TV, huwag kang magbaba ng bahay kasi nating kita. Salamat Boto dyan, TV. Huwag kang magbaba ng bahay dyan kasi nakapin ka. Baby Love Channel, nandiyan ka pa ba? Kayo susunod ko sa pin. Harang. Mo na lang Bro Yels.
Ang ang bababa pa ng ano, bro, yes, ang bahay nila. Halos bago pa lang, grade 1 pa lang. Ayan guys, nakikita niyo si ano, si Bad Boy ng Cebu. Dahil ano, nag-aayuda din yan. Marami kayong makukuha na ayuda dyan. O sige bro, sige bro. Nakita niyo si Bad Boy ng Cebu, no, guys, ha. Kasi ano, marami kayong makukuha sa kanya. Hello, Miss Pretty Ann. Salamat sa pag-akyat. O, diba? Umakyat si Miss Pretty Ayan, big Ann. love shoutout O, host. diba? Shoutout sa lahat na nandyan. Nahiya kasi Mag-ano ano. lang ako, mag-mute lang ako kay maingay dito. Ano problema? Walang problema yan. Yan, Kahit thank you ikaw ha. lang. Magtambay lang ako dito ha. Sige, Miss Pretty, salamat. Bro Iels, eto si Miss Pretty, isa ito sa mga tumulong dito sa akin. Kasi si Bad Boy ng Cebu, money na to siya. Marami Hey, bad boy sila. ng Cebu. Big love Marami, shoutout. okay. Dikitan ko si Miss Pretty, bro. Support lang hanggang kamatayan. Halos, marami na din sila kasi Miss Pretty, yung nagsusuporta sa channel ko. Halos, yung iba sila nagpapa ng watch hours ko. Halos, ay sino Yals na din ko yan, kilala Yals. Si, yung buwings. Miss, pwede mo mababa yung premo? Papagtabsa ka natin. Patapsa ka natin kay Bad Boy ng Cebu. Bigyan ko ng 20 na natapsa. Wait lang guys ha. May kukunin na ako. Salamat. Bro, Bad Boy ng Cebu ha, pakidikitan na lang ng mga bago natin dyan. Salamat. Wait lang guys ha, balik na lang. Ayan, salamat bad boy ng Cebu sa support mo dyan. Shoutout.
Motojan TV, big love shout out. Salamat sa pagpunta dito kay host. Solid support, let's go. Wondering if you were ever coming around. My faith in you was fading. When I met you on the outskirts of town, and I said, you're saving. I've been feeling so alone. I keep waiting for you, but you never come. Is this in my Ito yung YouTube channel ko, bro. Support. Salamat. On the way, Ganda L. Yeah. Miss Pretty L. Patamsakan natin yung yung tema. Ako na lang yung magbabalik ko, Miss L. See, you will know. So many viewers, may magalang shoutout. Guys, nandyan pa ba kayo guys? Tambay hanggang bukas naman mga bali. Nice bro, salamat bro. Wala pa naman tayong ayudan dito. Mag-gitara muna ako. It's so amazing how you make me cry till my heart. Without saying a word, you light up the dark. Try as you did, I could never explain what I hear when you
don't say a thing. There's more in your face, let me know that you need me. There's a truth in your eyes, saying you'll never leave me. There's a touch of your hands that you catch me wherever I fall. Say it best when you say nothing at all. Dalawang sige tambay sa'yo bro para mas okay. Salamat bro. All day long I could hear people talking all loud. And when you hold me near the drone of the ground, try as a minute I could never define what's been shared between your heart and mine. Yan, may jacket ka. There's love in your face, lets me know that you need me. There's a truth in your eyes, saying you'll never leave me. Cause a touch of your hands, how you catch me wherever I fall. Thank you, Miss Pretty. Say it best when you say nothing at all. Smile in your face, truth in your eyes, cause a touch of your hand lets me know that you need me. Smile in your face, truth in your eyes, cause a touch of your hand lets me know that you need me. There's a smile in your face, lets me know that you need me. There's a truth in your eyes, saying you'll never leave me. There's a touch of your hands, how you catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. Mega shout out, 5 million viewers. Thank you guys sa patambay sa salamat Miss Pretty. Salamat kasi hindi ko akalain na tatambay ka rito sa LS ko. Salamat. Haranahan kita dito, Miss Pretty. Moto John, salamat guys. Di mo ba alam na ako'y nasasaktan sa tuwing ikaw ay aalis at hindi nagpaalam? Nais kong malaman mo na ako'y nandito. Pwede ba ako kahit makiisuso? Ngunit pagsapit ng gabi, heto ka sa aking tabi. Sa pag-ibig mo, di ako nagsisisi. At paggising sa umaga, maamo mong mukha ang nakikita na sa akin ay lubos na nagpapaligaya. Thank you. Galing. Thank you, Miss Pretty. Jajakitan ko muna to si Triple Kill. Sa'yo din ba Miss Pretty yung si Triple Kill? Na ako'y nasasaktan sa tuwing nakikita kitang mata ay lumaan. Nais kong malaman mo
na ako'y nandito. Pwede ba ako kahit mag-iisuso? Ngunit pagsapit ng gabi, heto ka sa aking tabi. Sa pag-ibig mo, di ako nagsisisi. At paggising sa umaga, maamo mo mukha, nakikita na sa akin ay lubos na nagpapaligaya. 5 million viewers, may kamagalang shoutout. Nais kong matulog, ngunit di makatulog. Sa kaiisip, ang utak ko'y nabubuo. Pahamak na pag-ibig ko, ako'y bulong-bulong. Tumatakbo ang oras, ngunit gising pa rin ako. Ayos lang kahit pa nasasaktan ang puso ko. Kung sino pa ang minamahal, siya pa ang ayaw sa'yo. Totoo, problema, ngingiti na lang ako. Kung sino pa ang minamahal, siya pa ang ayaw sa'yo. Thank you, people feel this pity. Nais kong mag-sound trip, ngunit brand out na pala. Visit na ilaw to, dumagdag pa sa problema. Kung di lang dahil sa kanya, ngayon ay masaya. Minsan lamang kung mailam, wala pang pag-asa. Ayos lang kahit pa nasasaktan ang puso ko. Kung sino pa ang minamahal, siya pa ang ayaw sa'yo. Totoo, problema, ngingiti na lang ako. Kung sino pa ang minamahal, siya pa ang ayaw sa'yo. Nais ko mag-beer house, ngunit kulang ang pera. Kaya't magkakape na lang, dagdag pa sa kaba. Wala naman akong dapat na ikatakot, dahil darating din ang araw, siya'y aking malilimot. Hindi man sakin sa iba, sa kanya'y tsatsamang. Basta't mahal na kanya, ngayon alam mo na. Ayos lang kahit pa nasasaktan ang puso ko. Kung sino pa ang minamahal, siya pa ang ayaw sa'yo. Totoo, problema, ngingiti na lang ako. Kung sino pa ang minamahal, siya pa ang ayaw sa'yo. Siya pa ang ayaw sa'yo. Bueno, John City. Thank you, thank you. Yan. Salamat sa inyo guys ha. Salamat sa patambay. Medyo wala pa tayong Pero baka maraming papasok mamaya kasi
every LS ko, gabi na talaga, super late na kaya yung pumapasok sa akin yung mga nagtatrabaho sa sa ibang bansa. Pinabayaan mo ako sa aking pag-iisa. Nakinig ka ng awit ko nang walang pagkasawa. Kung ang gabi ay lumalamig, taglay ko ang yakap mo, ang init ng iyong pagmamahal. Kung ako'y nasa piling mo. At pagsapit na ng dilim, ikaw ang liwanag ko. Natuto akong mangarap nang walang kasindihan. Hinarap ko ang kahirapan, minahal ko ang buhay. Ang hirap ng abot kamay lamang kung ako'y nasa piling mo. At dinamayan mo ako sa aking pag-iisa. Nakinig ka ng awit ko na walang pagkasawa. Kung ang gabi ay lumalamig, damay ko ang yakap mo, ang tinig ng iyong pagmamahal. Kung ako'y nasa piling mo. Triple Kill Sport. Salamat. Miss Pretty, Mata John, salamat sa inyo guys. 3 million viewers, mega love shoutout. Kakanta-kanta na muna ako dito guys ha. Wala pa namang aidahan. So many viewers, mega love shoutout. Kamukha mo si Paraluma nung tayo ay bata pa. At ang galing-galing mong sumayaw, mapabugi man o cha-cha. Ngunit ang paborito ay yung pagsayaw mo ng El Bimbo. Nakakainda, nakakaaliw, nakakatindi, balahibo. Pagkagaling sa eskwela ay didiretso na sa inyo.
at buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. Lumipas ang maraming taon, umikot na ang plaka, sabay sa kemot ng bewang mo, ungay ng iyong mga mata, lumiliwanag ang buhay habang tayo'y magkaakbay at ang gabi nasagasaan sa isang madilim na iskinita. Lahat ng pangarap ko'y bigla lang natunaw. Sa panaginip na lang pala kitang maisasaya. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. Mag-love shoutout sa'yo, Chef Billy. Thumbs up po, sir. Salamat. La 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 la. La la. La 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 la. La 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 la. May bisita po ako, Chef Billy. Si Miss Pretty L. Nag-i-alas din to. La la la. Dikitan mo din siya, Chef Billy, si Miss Pretty L, umakyat siya sa akin dito. Kasi nag-ela siya kanina. Pumunta ako sa bahay niya. Tapos, nung nag-end siya, tumambay siya dito sa LS natin. May trabaho pa ba, Chef Billy? Nung kumanta ka kagabi sa LS natin, ni-reply niya na lang yung kinanta mo sa kanya. Siguro kinilig yun. Si Epa Chris, nagpahinga siya muna kasi pagod daw siya. Kaya hindi siya nakakikit dito. Yan ba yung nakapin host? Yung nakapin mga baguhan, mga grade 1 pa lang yung bahay nila, Chef Billy. Baka pwede mo silang ayudahan dun. Ibababa ko na lang yung bahay ni Miss Pretty L. Dikitan mo sa Chef Billy, nag-ano din siya, nag-ALS din siya. Ito. Ipipi natin. Sige, shoutout sa lahat. Pahinga sila, nagpahinga yung iba kasi napagod din sila. Wait lang siya pa. Ibaba natin yung bahay na Miss PTN.
Magkahawak ang ating kamay, walang kamalay-malay. Nagalap siya sa lahat. Chipo kill. Lahat ayuda dira, bitam sakdan. Third legs na lama. Okay. Kain tayo. Kakakain mo palang Miss Pretty? Wait lang siya pa. Bababa natin yung bahay ni Miss Pretty L. Ito lang. Ito. Ipin na lang natin. Ayan, chef. Napin ko lang yung kay Miss PTL. Go lang dito lang ako. 4 meal in the house. Magalap shoutout. Yahoo. Thank you, Miss PTL. Thank you. Nagutom ulit. Oo nga, nakakagutom talaga pag lagi kang nagsalita dito, no? Nung una nga, parang nakakapagod din, pero parang nawawala yung pagod ko kasi parang nasisiyahan na ako dito. Kaya gabi-gabi ako nag-LS. Kung minsan nga, Miss PTL, hanggang 5 a.m., nakabukas lang to, tapos merong umaakyat, sila yung nag-host. Kilala mo ako, bro? Ay, ewan ko. Sino ba to? Marami ka kasing ninja, bro, eh. Si million views. Mega love shower sa lahat. Ayan, Shaq Billy, nandiyan na, nakapila yung kay Miss PTL. Pakidikitan nyo na lang guys si Miss PTL, guys. Huwag ingay, bro. Okay, sige bro, okay. Don't worry, bro. Salamat, bro, ah. Salamat sa tulong mo din. Wala nang dating pagtingin, sawa na ba sa aking lambing? Wala ka namang dahilan, bakit bigla na lang nang iwan? Di na alam ang gagawin upang ika'y magbalik sa akin. Ginawa ko naman ang lahat, bakit bigla na lang naghanap? Di magbabago pagmamahal sa iyo. Sana'y pakinggan mo ang awit ng pusong ito. Tulad ng mundong hindi tumitigil,
tumitigil sa pag-ikot. Pag-ibig di mapapatulan ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos. Pag-ibig di matatapos. Alaalay bumabalik, pagsasamahay tila nawagi, ang dating walang hanggan, nagkaroon ng katapusan, di magbabago. Pagmamahal sa iyo, sana'y pakinggan mo ang awit ng pusong ito. Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot, ang ibig di mapapagtulan ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos. Ang ibig di mapapagtulan ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos. Pag-ibig di matatapos. Third X, salamat. Load. Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot, pag-ibig di mapapago. Tulad ng imo na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di matatapos. Tumitigil, pag-ibig di matatapos. Lot, payuda naman dyan. Baba ka ng ng bahay, third X na lamang. Baba ka ng bahay, baba ka ng bahay. Request ko Lot, Kanlungan, Binual Kabangon. Okay, Bo, Kanlungan. Titingnan ko kung makakaya kong tutugin. Wait lang. Kanlungan. Wait lang ha. Kasi hindi ko kabisado yung iba kasi. Hindi naman kasi ako sobrang galing talaga ng third X. Medyo lang. Titingnan ko lang kung alam ko yung tugtog nito ha. Ayuda, Anaylat. O, baba ka ng bahay? Bro, sino yan? Dikitan mo yung nakapin, Telex, si Miss Pretty L, nag-aayuda din yan. Nag-LS din yan gabi. Kanina dyan ako sa kanya. Dumikit ka sa kanya. Money na siya, Telex na lamang. Money na si Miss Pretty. Dumikit ka lang sa kanya. At mamaya bibigyan kita ng ayuda. Panahon ng pagkakataon, maibabalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba? Tingnan ko lang baka kaya ko tutugtugin ha. Okay. Salamat sa papin. Kasi walang anumang Miss PTL. Walang anuman. Wait lang guys ha.
May kukunin na ako. Ibig inyo. Salamat sa papinili. Balita lang kaya mo. Balita, sino kumanta ng balita? Ayan to. Hindi naman kasi ako sa balita na pretty, third box. Kasi third box talaga man, daw, si sa'yo, si Miss Pretty Ella. Nag-LS din yan. Natandaan mo ba ba? Nung tayong dalawa'y unang nakita, panahon ng kamumusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, nung tayo na simulan, mangarap at tumulan. Natatandaan mo pa ba? Inukit kong puso sa punong mangga, at nalay kong gumamela, magkahawag kamay sa dalampasigan, malayong tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ano pa yung sunod ito? Wait na nga. Ang ganda na, no? Ang ganda na kumakanta, no? Hindi alam yung lyrics. Ngayon ikaw ay nagbalik, at tulad ko rin ang iyong pananabik, na makita ang dating kanlungan, tahanan ng mga hintula at pangarap, ngayon ay naglaho na. Saan nahanapin pa? Lumilipas ang panahon, nabiyak ng ating gunita. Ay, Felix, hindi ko talaga alam yung sorry. Yung lyrics nito, kasi pero ang ganda ng kanta nito. Sobrang ganda. Ayan, 3 million viewers, nagana-ganap siya, no? Bro, bro, bad boy yun ng Cebu, no? Marami tayong bago dyan. Mag-grade 1 pa lang, kanilang bahay. At saka, bro, dikitan mo din si Miss PTL. Third na lang, balita lot. Ano yung, sino kumanta ng balita, Third X? May kinatatakutan ako dito na na pumunta sa LS ko si Mami Daiban. Yun talaga sobrang taas ng mga request niya sa aking kanta. Wow. Sobrang taas talaga. Hindi makayanan ng powers ko.
Ay, asin. Asin pala yung ano nito. Hindi ko alam kung ano ito. Okay, let's draw a chord on our diagram now. Pwede ka nga. Lapit mga kaibigan, at makinig kayo. Okay, kaya ano pala to? Ako'y may dala-dalang balita kayo sa bayan ko. Gusto may pamahagi ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupang pinangako. Ganito ba? Ganito ba? Ito bang kanta to? Lupang pinanggalingan ko'y may pahid na dugo, may mga lorong di makalipad sa walang ginto, may mga pulong walang dahon, may mga pusong di makakibo sa mga pangyayaring nagaganap sa lupang pinangako. Ganito ba? Ulat, ayan. Ito nga. Makita ka upang ito, nakita ko rin ang munting apoy sa puso ng tao. Pinatungan ng mga kabulukan hanggang sa mga lumago. Ngayon puso'y may tapos sa lupang pinang. Ay, nako. Next. Natawag kupas. Alarawag kupas. Ang galing naman mga nire-request mo sa akin. Ano ha? Terdex ha? Marami akong utang sa'yo ha. Ay. Ang galing ng mga ano mo, ng mga kanta mo ito ah. Bigo ka ba? Bigo ka? Ay, nalaglag si ano si host hanggang video ko. Hanggang pretty, baka mamaya pa ako mag-end. Yes, Terdex oh. May bahay ka naman dyan. Ipipain ko mamaya. Natutulog ka na ba, Miss Pretty? Natutulog ka na ba? For 1 million viewers, bigyan naganap shoutout. Isang larawang upas ay aking nasilayang muli ang ating lumipas. Babalik mo lamang panahon at oras. Hindi sana lungkot ang pagsisisi ang di naranasan. Hanggang sa mga sandaling ito,
di ako magbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y buhat nung tayo'y magkalayo? Kapit kamay tayong dalawa, nakangiti ang kapwa masaya. At ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na. Isa ito yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko. Bumabalik ang lirawang kupal. Salamat sa larawang kupal. Boxing first. Yo bro, bro Boxing, magalang shoutout sa'yo. Ano? Kamusta bro? Dahil lang bro. Sige, no problem. Ayos lang. Jamming lang ako dito bro. That's all I You're the one that I can't wait to see. Here, that ecstasy. Oh, I know alone without you. It takes the dark without a glimpse of you. I feel complete. The flowers bloom, the morning shine, and I can see your love. It's like the sun that light up my whole world. I feel the warmth inside. Sige, Miss PTL na. Pahinga ka na rin kasi alam ko pagod ka na. Salamat, Miss PTL. Your love, it's like a river that flows down through my veins. I feel a chill inside. You're the love that I can see. Accept mo, kata ko. Sige. Oh. Wait, baba ako ng nagdan.
Ayan bro. May hagdan dyan bro. Lagi na lang tayo ang away sa walang bandang bagay. Lahat ng tao ay nagseselosa kahit na alam na ito'y kausap lang ng tutulong. Mahal na mahal kita, di mo lang alam. Iel ako sa'yo sa tina. Meron akong nalaman, may tungkol sa'yo ng aking malaman. Ako'y nasyak sa'yo sa tina. Oh, wait. Hanggang bukas na mag-ilis ah. Oh, wait. Yung patay. Kagabi na iwan ka? Kagabi nag-in ka kagabi. Ay, katulad dito. Di ba't ang sabi mo kulang ang tulog mo? Huwag Yun kang matawa. pala ay hindi totoo. Hanggang 24 hours na kasi day off ko bukas. Hanggang 24 hours na mag-ilis ka. Si ano? Si si Brookweg. Day off. Umakyat dito si Brookweg. Day Ano, off ko bukas tapos magano ka. Hanggang bukas na. Agay. Miss Pretty L, ano, sila to yung ano, yung kabaro ko dito na ano, na money na din sila to, ano, Miss Pretty L. Money na din sila. Sige, mag-in ka ng ano, 7 AM. Tapos, 7 a.m. Basta kilala mo na. Kilala mo na ako. Bro, si ano, mega love shoutout, co-host, sabi ni ano, ni Miss Pretty L, bro. Mega love shoutout sa iyo, bro. Umakyat dito si ano, si Bro Weng kagabi. Ano, nag-end ako, no, 7 a.m. 5 a.m. na taon, 6 a.m. Siya yung Oo, ano, yung nag-in ayuda, ka. bro. Nag-in ka tapos naiwan ko lang si Tito. Tulog na kasi ako yung alas 3 kasi alas 2, alas 3 ako natulog. Si Bro Weng yung nang-ayuda. Kilang. Si Angeline tumulong din. Hanggang ano ka lang hanggang January ka na mamuni ka na. Kaya sabi ko kay Miss Pretty L kanina, ano, baka, kasi sinabi ni Bro Weng sa akin, ano hindi na aabot ng January. Tapos si Apache, sabi niya sa akin, gano'n din. Ano, sabi ko, ano naman, sobrang blessed ko naman sa inyo kasi ano, ang lalakas ng dating ko sa inyo kasi, bro, maraming salamat talaga. Hindi ko to inaasahan, bro, na ano, na
Kaya nga hindi ko na tinitingnan yung bahay ko tsaka yung anong WH ko. Sa totoo lang, hindi ko tinitingnan. Pero kayo talaga yung nagpo-post na di ano, gawin na lang natin. Basta, okay lang. Stay connected. Alright. Yeah, alright. Wag muna ako magpakilala ngayon kasi may troubleshoot. Okay na may trouble siya. Ang galing ng ano mo, ng mga edit ng video mo, bro, no? Ang galing, no? Gusto ka gawaan kita. O sige, bro, no problem. O, Okay. sino ba naman hindi gusto yun, bro? Ikaw pa, ang lakas mag-edit kasi. Mag-send ka sa akin ng picture, mga 3 picture o 2 picture. Yung na-pre mo, bro, tumulo yung luha ko dun, bro. Buangit ka. Wag na maingay, baka makilala pa. Lot night na to, yun ako. Ay, Terdex. First time ko narinig si Terdex na matutulog ka na. Sige, may bahay ka dito, pupuntahan ko bahay mo, don't worry. Ha? First time ko nag-rest na ano ba to? Hindi ko ma-explain. Kasi nasanay kasi ako, marami akong kasama rito sa itaas. Di ba, bro? Alam mo naman yun, bro, di ba? Ikaw, yung first time din, ni Miss Pitel, umakyat sa akin, tapos si bro, first time din na umakyat na dalawa kami dito. Sige na, Terdex, matulog ka na. Good night sa'yo, salamat. At saka, balik-balik lang ang gabi-gabi. Nadikitan mo na si Miss PTL, nakialas din yan. Hindi ang mas mamagot. Wala mo nagyawas mama. Wala mas mamagot. Si Boss Real sana, Boss Real sana yung mag-LS. Kaso lang, pauwi pa lang siya. Sabi ko, mauna na ako. Boss ako. Bahay namin maliit lamang, pero malinis to pati sa kusina. Maliit man kami, laging sama-sama. Pen, di sarapin, di kutsilyo, di almasin. How, di karabaw, di batutin. Mahal ko si Toya, pagkat siya'y simple lamang. Kahit na problema, basta't kami ay sama-sama. Malinis man kami, walang pera. Inukit ko sa tipisip ng iyong mga mata pag ako'y tulog na. Nalas man kami, laging sama-sama. Pen, di sarapin, di kutsilyo, di almasin. Bakit nag-iisa ka sa ng iba? Oo, Je. Nag-love shot sa'yo, Je. First time ko nag-LS na mag-isa lang ako rito. Kanina may kasama ako rito si Miss Pretty L. Yung nag-LS din. Umakyat siya kanina nandito. Pero nasa ilalim lang siya kasi pantok na rin siya. Salamat din, love. Salamat din, love. Terdex, walang problema, Terdex, dito lang ako. Nandiyan ka din. Busy ka, Je. Miss Pretty L, si Angeli Ora, isa yan sa mga kasama ko rito na Molly na rin.
Moni na rin. Halos lahat sila dito Moni na kasi. Kaya nang kaya nga nagano na siya na tama natingala na siya na nagtanong siya kung bakit nag-iisa lang ako rito. Sabi ko, first time ko nga din kasi nag-alas na yung ganito na nag-iisa din ako dito. Pero okay lang. Kasi busy na sila lahat. Salamat Miss Pretty L. Salamat Jen. Salamat mo. Hindi na kita papakilala bro. Para okay. Three million viewers, mega love shoutout. Hello, Jet. Hello, mega love shout out. Salamat din, Hi host. guys. Yes, Pretty L. Yes, Miss Pretty L. Si Jelay, Ilongga din siya, Miss Pretty L. Taga Taga saan Bacolod. si Pretty L? Taga saan ka nga, Miss Pretty, Taga saan ka nga? I think, Bacolod, yung baladi mo, ay halos kami lahat dito, Ilongga, Miss Pretty. Kanina ka pa nag-start pala? Oo, pagkatapos ni Miss Pretty, kaya dito ko si Helen, nagpuisda ko sa iya. Mm. Pagkatapos siya, naghagad ko itong mga kanto sa LS ko. Ang lang, set up na lang ko. Sis Epa, tulog na? Ambot na kayo dumisi mo siya. Ang mga pag kalmado si Epa Chris, alam mo na yan. Oo, gani, oo. Nag-love shoutout ko host, sabi ni Miss Pretty L. Mega love shout out Pretty L, din ka sa aton. Lumanayon ko na lang kay Mamba ka naman daw ginakulbaan ka magamba ko sa diin ka sa aton. Ginakulbaan na sa pulutan tuno kung ako nung Pretty L mo, diba? Diin ka sa aton, day, tiamon ko na. Okay pa na, okay. Mayo, di kayo wala naman di si Chef kita. Ewan ko sa babaw ko, saka naman di sa. Arid sa magulang, si Chef Billy, arid sa. Basi ginatanaw, ilan ako nari, kundi ako wala. Amo gani, oo. Pero ginabalang ko sa mga kanto kani. Miss Pretty L, sa taga-daing ka ko na balay, ni Angeli. Nalipat ko? Tagahinigaran ko ya, Pretty L. Ang pagkita ka Bacolod naman sa nalipat ko. Maano tali, Pero ka 1 hour and a half pa na rin lot. Okay lang. o gani. Kasi sanay ka rin yan pag ganyan. Gani. Si Boss Cyril ang cute niyo naman mag-usap. Oo, ganito lang kami tropa. Mas mild pa to Pretty L. Ay, Miss Pretty, sobra kami dito mag-usap. Talagang sobra. Hindi kami full Matatawa. force ngayon kasi may mga sakit yung mga kasama namin. May sakit sa pag-iisip pa. Pag nagbalik ka dito full force kami, marami kami dito sa taas. Ayun, nagbabasa si Miss Pretty L ng bahay. Di kita mo si Miss Pretty L. Sige. Wait lang, may lang ako, tinatapos lang ako. Oo. Kasi Pretty L, alam mo, hindi na, na ubusan ng stock sa drugstore, kaya wala silang gamot niya, nagpahinga silang lahat. Oo. Kung minsan, Wait lang, hindi tapusin ko lang maaari. itong dinidikitan ko rin. Salamat, Jet. Taga saan ka nga, Miss Pretty, Nakalimutan ko kasi kung taga saan ka. Kasi si Angeli taga Bacolod. Inigaran ko ya, Day. Ganda ng dialogue niyo. Sarap lang pakinggan. Oo. May isang akong kaibigan, si Pulano, tuwang-tuwa yan pag magsama. Si Pulano, Ilocano yata yun. Tapos lahat ng mga bisita niya, Ilonggo. Tawa siya ng tawa. Ang mga Ilonggo daw mahilig kumain ng bala. Makadto, kutubla sa bulaho. Dahil lang pa kayo makaon, kubla. Kaya sabi niya, ang Ilonggo daw mahilig daw kumain ng bala. Walang buto. Saka anay. Dahil lang anay ka lang bala. Kung magkausap kami dito, Miss Pretty, lahat nag-Ilonggo, yung nasa baba, yung hindi mga nakaintindi, tumatawa na lang. At taga Cebu pala si Miss Pretty, Di si Buana yan, di yan sa Ilongga.
Cebuana pala, Cebuana pala. Cebuana, tsaka Bisaya, pares na naman yan. Nagkakaan naman yan. Sa di ay kaday sa Cebu. Sa kadapit sa Cebu, Pretty L. Si Turag, di way ko kano aw. Na, Pag ginamakyat yun sa LS ko, tapos walang sound yung niya, tapos bumaba na. hindi kasi message ko sa Messenger. Location, sa Lasyon. Ano ba tawag nito? Oh. Punta na ko sa'yo, Pretty L, tapos na yung pinapanood ko. Sa Lasyon daw sa Je? Nasa? Anong lasyon? Yung pangalan sa lugar Wapo. Ano na pangalan sa ngalan niya? Dalawa na. Lasyon. Pangalan ng unang Lugar? Oo, di ba? Sa Cebu, Lasyon. Cebu, Lasyon. Hindi poblasyon, lasyon talaga. Lasyon lang nalagay. Umakyat kanina si Miss Pete dito. Kasunod nagbaba na lang siya. May dalawa kasi kami sinuport na premiere, si Buds at si Ma'am Shi. Nakaabot ako sa kanila. Miss Pete, umakyat ka dito, Miss Pete. Kung kaya mo parang hindi ka mahirapan mag-type dyan, Pretty. Dito. Kahit mo lang off ka mo din, press kay Jet. Ganyan yung ginagawa namin dito. Ang umakyat na iba. Ay, si Pretty. Pretty talaga. Ang ganda ng lipstick niya. Pulang-pula. I love it. Ayan, may hagdan dyan, Miss Pretty. Lapit sa Mandawi. Akyat ka dito, Miss. For makeup look, Pretty L. Ang ganda naman talaga ni Pretty. Bagay sa kanya yung pangalan niya. Pretty L. Nung kabataan ko, Pretty, ganyan din ako mahilig ako sa makeup. Ngayon, nung pag-uwi ko sa Pilipinas, nag-disco gumimik kami sa Pampanga, kami. Sabi ng kasama ko, nasaan na yung bag mo? Sabi ko, yan lang, isa lang. Nagulat siya. Sabi ko, naku, ang kapanahunan natin, hindi na may babalik ngayon. Matanda na tayo, tanggapin mo na yan. Hindi kasi dati pag nag-day off ako, Lot, 2 bag yan, dala ko malalaki. Pag uwi ulit sa Pampanga, may dala lang akong isang bag na sa damit ko. Hinahanap niya yung mga gamit ko kaya ng dati. Sabi ko, Diyos ko, matanda na tayo. Iba na talaga yung pag nagkakaedad ka na. Nagkakaedad ka na. Hindi ako malabas ko, hindi ako make Kaya pala di ang galing mong gumiling, no? Saan? May hindi nung kabataan ko pa talaga, Lot, bata pa ako sa sa school. Sasayaw na talaga ako. Tapos, di ba nag-training ako for, sa Japan. 1 year ako nag-training ng ballet tsaka jazz. Oo. Ayun, tsaka sa kabutihang palad, hindi ako natuloy ng Japan. 1 year ako nag-training, Lot. Kulang na lang ako isa lang. Okay. Kung naka-Japan ka sana, dancer ka doon, di ba? Oo, sana mayaman ako ngayon, no? Mayaman ka na sana, Ngayon mayaman ako sa pagmamahal. Next naman. Ay, gusto ko yan, gusto ko yan yung mga yan, yan, shiny, shimmery like this. Oo. Chef Billy, nasaan ka na? Dito na si Jay. Ha? Chef Billy, nasaan na siya? Nandyan ba? Kinikiligin sa'yo, Jay. Naku, chef, wag kang pumunta ngayon kasi hindi ako ready. Next. Dito pa ako nanonood ako kay El. Ang tagal ko na hindi nag-makeup ng bonggang-bongga. Hindi kasi nung nasa Laguna na ako nag-stay, Lot, hindi na ako masyado ng lifestyle. Kasi dati siyempre sa Quezon City ako, di ba? Sa Manila ako. Kaya dapat pag gising mo na nag-aayos ka na kasi siyempre pag lumabas ka, lahat ng tao nun parang nag-aayos.
Isa Laguna, sino ayusan ko doon? Mga ibon, saka pusa. Alam mo, high heels ka, pupunta ka doon sa labasan, yung mga bako-bako yung daanan, malubong ka pa doon. Pwede rin. Tapos nag-heels ka. Sa probinsya, hindi ako nag-aura kasi alam mo mga tao doon. Oo. Tinitignan Sa ka pa, Maynila. hinuhupanan ka na. Sa Maynila, kasi siyempre okay lang kasi capital naman yan. Okay. Ay, oo. Pero pag nag-stay na kami sa Laguna, hindi na. Kaya sabi ni Yogo sa akin, iba na daw yung lifestyle ko. Siyempre, binabagay din natin sa lugar o sa pupuntahan natin. Alam mo, nakahihilis ka, pupunta ka lang ng palengke. Magsisimba ka lang, alam nga namang magtrahe di Buddha. Kasi ibang-iba kasi ako noon nung nakilala niya. Ngayon, naka-t-shirt lang ako, naka-chinelas, puntahan ako ng Doon molo. ka niya nabihag. Doon siya nabihag sa akin, excuse me. Miss Pretty, ano akyat ka dito, Miss Pretty? Sino yung umakyat? Patawad. Sino yung umakyat? Kante lang, tuntuan ka lang. Kulot, sino yung umakyat? Patawad. Hindi ko nga alam kung umakyat lang yan dito. Sino yan? Hindi ko nga alam kung sino. Pero nagsap ko lang. Huwag mong Ba't mo sabihin. pinakyat? Uy, chef, ikaw ba yan? Huwag ka ganyan. Ba? Hikilig ako. Pretty El, dikit na ako sa'yo sa main channel ko. Ano ba yan? Kinikilig na naman ako. Mahaba talaga yung buhok ko lalo. Ay ko, meron akong problema. Yung mga ganyang kanta. Sabihin Pretty, dikit na ako sa'yo, Pretty El. Love ako sa isang bodeya na. di ko maintindihan. Namimiss ko yung namimiss ko mga ganyang tugtugan. Walang natinidaan Idaan sa sa mabuting usapan. Lang madadala sa gitnang Oo, wag mo na akong yung chef kasi madadagdagan na yung sakit ng ulo. anong sarap magkaibigan. Napupuan ko ng pag-asa. Umasa talaga ako, chef. Totoo yan. Yun pala. Salamat ko, host. Dorothy! Wag yan lot spam yan yung si Dorothy. Yes. Masakit bang isip Parang si chef, ni-spam yung puso ko. kailangan tanggapin kung kailan ka Naging seryoso sa kanya sa gagawin. Diyos ko, ano ba Naman, Tulog na. Night. alam mo, chef, may kabusis ka. Huwag ka na magsalita, chef, nangihina ako eh. Lecheng pag-ibig ko. Hindi na ako focus si Kulot oh. Ano ba naman ito? Matagal-tagal na rin na panahon lot na hindi ko kinikilig yung puso ko. Sana ako kinikilig ang puso ba? May si Maria Labo dyan. Ana? Maria Labo. Maria Labo? Sabi niya, ayaw niya munang magkasyota. Ayaw ko talagang magkasyota. Ako naniwala. Di nagtagal. Naging gano'n na rin ang kulang na lang ay sagot niya. Oo na nga, sinagot ko na siya Ang labo niya, di ko maipinta hanggang kailan maghihintay. Ako'y nabulat na, pero minamahal. Ibiro,
TL ako sa Sa kanya, kanya. kung nababaduyan ka na. Kumara, komoda. Sabi ko, pero sana naman ay maintindihan mo. Sipitay, sipitay. O pare ko, meron ka bang maipapayo? Wala akong ipapayulot eh. Pares din tayo eh. Okay lang. Masakit mang Ang isip, isipin, kailangan kailangang tanggapin. kailan ka Ikaw naging seryoso sa kanya. Nagaguhin. Diyos ko, Diyos ko, ano ba ano ba naman naman? iba Diba? ng iba? Nabuka ako, Asa na lang ako. leche pag-ibig mo. Ano ba naman? Sindungin, sindungin. Mahilig yung ano, Yun. yung Ikaw naman, techno. chef. Kumanta ka na, chef. Chef, nandiyan ka ba, chef? Chef, Good night, bro. Angeli, good night. Good night na daw. Pretty L, co-host, maraming salamat sa inyo. Out na muna ako at ako'y natulog na susunod ulit. Good night. Sige, Miss sige, Pretty L. Mag-beauty rest ka na dyan. Ang beauty dapat hindi yan pinapuyat. Pwedeng pagurin, pero hindi huwag puyatin. Good night, El. Ubo, kita to naman ah. Ano ba? Gusto mo ba magdamagan talaga? Magkita tayo ulit sana sa LS ko. Salamat, Miss Pretty. Good night. Pretty El, dinikita na kita. Nakadikit sa yung main channel ko. Salamat sa support. Thanks, Pretty El. Thanks, El. Thank you so much. Pwedeng pagurin, wag lang pupuyatin. Oo nga. Pagod ka na nga, pupuyatin ka pa. Ano na mangyari sa Malagas kinabukasan? kasi kasi malagas yung mukha mo pag pag pinilit mo kasi. Di ba? Hindi naman si Bansi dito. Si Si Ban. si Mads hindi, pero si Maxing dumaan lang. Baka ano na yung antok na yun. Oo. Ano tawag dito? Chef, anong agenda mo ngayon, Chef? Bakit ka nakatalikod sa amin? Ma'am Angeli, dikit na rin po main ko. Salamat. Okay, El. Mag-notify ka naman sa akin pagka may update ka. Thank you. Sleep well. Good night. Yan na, bumaba na si Chef. Sana makabalik ka ulit dito, Miss Pretty. Bumaba si Chef. Uy, Sana kulot. siya? Nakakatakot yung pag magpaakyat ka na hindi mo kilala Oo. Kilala mo yun? Sino? Kilala mo yun, di yun si Chef. Sino yung si Yang Gael? Pakinggan mo yung boses niya. Sige, kausapin mo. Langga. Talk to me, darling. Come on. Nox. No, talk to me. Come on. Sabi ko, kausapin ko. Ganyan ako mag-usap Hey, baby, what's up? You want to have some fun? Tapos si Kuya Wing, pala nung pinalo ko ni Kuya Wing. Pasina ko ni Kuya Wing. Hey, darling, talk to me. Kagabi, may nangungulit sa messenger ko, naloka ako. Kagabi? Oo. Nung nakaraan pa yun, gusto mag-video call. Ano agenda mo sa akin? Gusto mo mong
Ay, madaling araw, anong agenda mo pag madaling araw? Gusto mo makipag-video call? Video mo, no? Anong ibig sabihin? Ano na, matik na yan. Makulit. Makulit pa yun sa pinanggalingan niya eh. Matik na yan, Je. Kaya nga eh. Buti yung kabataan ko pa, no? Maano pa ako, dito? Uto-uto pa ako konti. Asa sila, no? Sabi ko matulog ka na. Itulog mo na yan bukas, makalimutan mo na yan. Asa sila. Baka nanggaling yun sa TikTok ko, tapos nag-message sa akin. Siguro. Kaya, di ba, marami ka lang viewers sa TikTok, di ba? Basi, siguro ginasum-sum niya gito gurong TikTok ko ay. Sa mga giling-giling mo. Grabe, di ba, giling-giling mo dyan. Tino pa nga yung suot ko eh. Pag yung iba nga, mas malala pa nga dyan eh. Pagdagdag brep na. Ipopost ko nga sa Facebook yung isa pa. Ay, sa YouTube. Ay, tadya, pa-wiot ba siya, Andre? Sige, go. Patawad, sino ni man? Langgail si ikaw yan, Geraldton. Hindi kita marinig. Hindi yan market sa Langgail ng LS. Either si Kuya Relton or si Chef. Pero si Chef, hindi yan kayo si Chef. Bahala kayo dyan, sino kayo. Langgail si ikaw yan. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep cause I miss you. Ay, ang ganda naman ito. Babae na to. Sino to? Bahala ka dyan. Sino ka dyan na espiritu? Ayaw kilala. Kapiso. Awan. Pinahasband. Nakapagkabago. Awiting daig pa. Wanna sing along. Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin.
Triple kill. Langga iya sakit ka ulit. Wala pa si Kulot. Nais niya pa si Andre. Naging ganun na rin ang tema. $5 million, make love shout out. Tayyib, alhamdulillah. Langga Hills, bakit gising ka pa? Huwag nating idaan sa mabuting usapan. Paano lang madaragdagan? Paano lang madaragdagan ang pasipan? Hindi sa plan. Nagutom ako ah. Ay, bastos. Diba? Nahulog ang cellphone ko. Bongga. Angelique. Pag-praise. Kinanang ko si Kulot. Ang lungkot kasi ni Kulot mag-isa eh. Okay ka lang yan, sis? Langga Hills, wait lang. Wala pa si Kulot. Natake na naman yung lalamunan ko kasi kaya hindi ako masyado makapagyaw-yaw. O, isisimpa pa rin anong title nun, di ba? City Hunter yung pinanood mo.
Alam ko City Hunter yun. Lee Min-ho. Sino si Yels ba? Ewan ko kung sino yun si Yels. Sino ba yung triple kill ba? Hindi ko kilala si Yels. Kala ka dyan, savage ka sa akin ngayon. O episode pa lang ako bukas ulit. Ano pinapanood mo yung ano, yung City Hunter? City Hunter nga. Di mo pa yun napanood o inulit mo lang? Lahat ng palabas ni Minho tapos ko na. Hindi ko alam kung ano yung movie niya na nasa Canada siya nag-shooting. Hindi ko pa napanood. Diyan si Kulot. Pakyatin mo daw si ano, si Triple Kill. Pakyat kasi. Sino si Yels? Sino si Yels? Si Yels, yung si Yels. Hindi mo pagtripan kay karon Todson pa ka karon, bibla. Ano piyo-piyo magambal Todson ki daw. Hindi na tapagin na ulat mo. Si Sepa Chris, I love me. Napatugtog kulot kayo do kasubuaw. Sino daw si Yels? Si Yels. Si Yels pala oh. Plans na, plans. Tingnan lang ang plans sa wag ko siya. Siyempre, labos mo naman kami eh. Hindi, plans. Sino? Plans. Sino si Yels? Hindi ko kilala si Yels. Di, hindi ponggol ni Granon. Sino ni man? Anong sinabi mo, Angeli? Yels? Sino ba yan? Bala ka na sa buhay mo pagtripan mo. Hindi ko nga rin kilala si Yels eh. Sino ba yan si Yels? Hinihika ako lalo sa'yo lang ga. Unang maingay, support lang. Langga Yels nga yan. Si Langga Yels yan. Bala ka dyan, bala ka. $21. Ano yan? Panood. Ah, okay sis. Grabe ka talaga na yun. Kaso, hindi mas magkatuluyan yan. Ano, eh. Si Park Shin-hye kakasal na. Si Park Min-young na kay Park Seo-joon na. In-upload niya sa Facebook niya. Grabe. First time ko nag-LS lang away si ano bla, si Plans bla. Red lock sa kon. Oo. Lock sa kon. Wala ko. Normal, aragin abot naman sa o. Bas, Wala ka naman na kayo ng bulaw. Subo-subo. Wala. Wala. Sabihin na ka LS ko ginamuhat ako sa inbox ko ya. No, kay kilog-laog sa kon kay bot lang. Ang bago ni kulot basta gay posipos na sin pa presto bayaan mo na sa kadaan. Dalahig Sa kung ako sa iya ka. Sa ilalim ng hindi manin ng puting kumot, masarap sana Sa ng ilalim ng puting kumot. Start ka sa bugde, why na kung di ka kumod siya. Ano ko Hindi sa na, may ka sa ilalim ng puting kumot ya. Tapos tsura yaw. Nanamlaw. Ginaabot naman siya oh. Uy, namit kaya sa ilalim ng puting kumot tapos sabay sikad-sikad sa kumot. Oh yeah. Oh yeah. Pati ka. Sige na, abot na. Nasa, ang badan tagay ka na ubusan na sa bulong. Bangag.
Oh, yeah. Oh, yeah. Hi, Els. Naglingin ulo ni kulot si so nagtiyog-tiyog na sao. Amo plan to kay batianan tig-tig. Ula ka na braso sao? Alam mo naman ang schedule ko yan, di pa umalis mga matatanda dyan. Ay, kaya pala tingin ko ganyan sila umakyat. Si kulot dagdag. Kanina pa na nag-message sa ako, nasubuan siguro siya lang di isa. Naman sa message sa akong tigalan ta ko si Hunter nagbako na siya ka cellphone bahala na sa. Ako, ang pinapanood ko ngayon, King's Affection. Ang Tapos mga na ganit ang mga ganit pasalamat ko kay si boss kay makadulit na si boss Lel mo. Ganun kay papulit na sa kayo bugubog sa daan. Di Siya Buya ako na. na masa ginabala ko sa may masaka nga checks di mo. Di luli na sa tulog na si Pretty L na. Tulog na. Sino na yun siya patawad si Pretty L? Si Pretty. Hindi. Silang ga-iyan sa yan. Ang hina may nagsaka. Ang hina di mo. Silang gayas. Do hindi pa ako gana matulog sis. Do patayunan ko pala. Galing kita. Matulog ka na, puyat ka na naman. Nabala Sino tayo suktan mo sa kwarta kay baklon mo da ang isa ka lalaki. Ay kung kabalo ka lang kulot, kung pwede lang na mabakal si Leminho, bisan hindi pa kung padalas bata ko ba asuptan ko na ang baklon si Bo, Leminho. medyo pisot. Bo, medyo pisot. Nakita ko lang sa mua, grabe nga pang grotto ko ito mga makita ko lang sa mga biskan talinga lang makita ko. Gagmay na pisot yan. Tinong labot ko gwapo man niya. Pwede man na matulog. Tanong tanawon mo lang namon na saya. Nago. Di mo na Sweet. Mata-mato lang namon eh. Go tira. ulat Go tira. kamot. Amat ba? Ula kamot ha. Sapunan nyo lang sapunan nyo lang yung stick ko. Pwede mo nagrulubi ko. Gwapo Wala ko man hindi din wala ang kamot kamot. pa. Nobyo na. Pasarahe nyo lang kagbaydan. Gwapuan ko na siya. Damo ko mga Korean nga mga idol pero siya ginakon nga pinaka-idol. Sige lang kayo kung ako magang. Ako din, si Liminho din. Ay ginaman makaparoday siya ba? Si Dominso yan, di makaperde. Amo naman eh na-addict naman ako. Hindi naman ako naka-LS ng LS ko. Bala niya kung ginadya. Oh. Hindi ko unang paggamit ni LS ko kay Tamaran sa kuno. Tapos kay Basik ko nung madula ng akon ko nung basta mabala ko nung iban ko nung gagila pabayaan ko channel ko nung kay tungod siya nga channel. Di ba may purpose man ang ginagamit niya channel kasi siyempre kailangan mo ka-addo siya hindi makabulit man sa akong channel, di ba? Oo, para makilala ka rin ng iba. Oo, iyayin niya yan. Dulang tok no? Balaan mo basta amon asa, Wisit. ginamot naman asa. Way na ko nagkumunta kay tamo sa pundo yung sabat ya. Ginamot naman sa tabla. Kita mo gamala ko kulot nga gabasa. Ano ko man mo? Ate ka. Amon na ginambalan ta ka nga amon epekto sa hindi makatuig nga wala sa nakaros. Galungo, obla. Ikaw bla kang bulkit 5 ka tuig magpuli. Kabla anong ka tuig wala ka na bulkit. Wala man japo man mabulkit si mo. Diyos ko, Ay, nako. gyatay. Langga yan, wala ka na pang bulkitaw. Anong ginagamit? Wala mo, ada ka mo, babe? Ang gams. Way ka mo nagbakal kayo no? Ako kay Pusong Durog. Ano na yan? Traktara? Hindi ko miyara na si pusong durog. Gabay Namin break na yung ko napunta ko na sa bulik ko mo. Idalaan ko sa gani battery sang naligan. Napunta ko na sa bulik ko yan namin. Nanalaglag silang gail. Dubno eh. Hindi kaya nilang gail sa mga topic natin. Gakaon kami sa Gakaon kami sa karinderya. Napunta ko sa bulik ko. Kilig-kilig ko mo. Aslaw mo ginakaon mo. Hindi ako yan, ano yun. Hindi ako yan sa Ganiwang ka mo na yan, Ganiwang ka mo na yan. ganiwang. Oo, hindi ka mo ka nakasawa. Eh, sa una, ito gahimo ko sa nga mimilo kanding na. Ganip ka paniwang nagli kulot. Mabakal Oo, ko laki grabe ka paniwang. ka paniwang as in. Maniwang ka, pero ang imo nga skin sis, madry man ang guro eh. Hindi, may ano na daan nga, may ano na, may, ano ni? Anong benefits na kulot?
Ha? Anong benefits niyan? Hindi, ano na dyan, hindi na healthy sa babae. Kung sa totoo Hindi na, hindi gani, healthy. hindi gani healthy. Bala mo may mga bulong na mo. Abi nyo, wala haw. Ay, ako mo kutumiyaw. Ay, gani ko Hindi gakamot. na siya Damo healthy ko kay mga kapala. balaan mo. Nakikita Siyempre, kay balaan ko, damo mo na. Basta sa akin, ayoko yun. Ay, Gabaligya ako mo ba? ang asuna, sari-sari. Sa mga Kaya kadwa anong ko rekomenda mo kung magbakal kami, ano rekomenda mo sa amon? Ay, low ay. Kay imuan na lang kamo ano. Imuan na lang mo kami milaw kanding. Butang nyo sa talong. Buang-buang, mabuang ka na yan. Kaya pati kisamila, buton mo kung nakakalam ko. Eh, wala to na lang ni Sisi Hindi ko Bakers ang Ano, balbonisin. Hindi ko yan kilala si Yels. Hindi, talaga ba? hindi pagtudlo si Langga Iyals kay balaan mo nga ang pamuyong-muyong na daw. Hindi ko kilala si Yels. Sino yan? Ah, talaga ba? Bakit ka nagtatago? Basta sa LS ko yan, damo buang Okay. yan na. Ano ba yun? Makita ka ba Langga Iyals pala kay mga kabihag na matan sa mga mga watcher ta diyo. Sino ba yan si Yels? Yung taong mahal ko, si Yels. Itip na. Agoy, aruray. Sino daw Akala ko yun kanina si Chef yan eh. Sabi ko si Chef, hindi ka ganyan si Chef. Ginaksa ko lang sa ganyan. Amod ko sino na ah? Si Yels, sige Saan ba yung sa sa kaibigan nila ni Sir Johan sis, may umakyat to sa LS nila tapos nag-slideshow ng mga nude pictures. Ayun, na-demonetize. Napalo sa ilo. Mm-hmm. Pareho sa akong tabla. Oh. Si Yels, gid eh. Pareho sa akong tabla, nagsaka sa LS ko tapos naglulo siya sa backstage. Itong pa. May naman siya backstage pa lang. Di ba yun mo na-delete mo sige da? Wala Sa likod ko man lang mo siya saya. ginutang. Sa likod ko mo lang saya. Low ay nung, di dapat gali iya mag-accept. Gali dapat pag-waon mo gali tsuray, no? Oo eh. Mm-mm. Kaya budlight na niya. Upod Dahil ko lang pa pati si ako. Relton. Si Relton na unupod. Nandun ako nanonood ako Hindi kwento. Ang lain lang si Boss Rel, pablang skandalaw, no? Ano yan, Yels? Tutulog ka na Ano? Damo bala, no? Damo, text akong kasulod. Ano ang agenda mo lang gayon? Ano, text? Hindi, dire ka comment. Sino? Hindi ako si Yels. Bala ka sa buhay mo kung sino ka man. Si Ship ako, si Ship. Hindi ako si Yels, si Ship ako. Chef daw siya. Si Chef ka ba? Sangkutsahin mo nga ako kung si Chef ka. Ano, nakita ko yan sa Facebook mo. Yes, ganyan yung upload mo ha. Huwag kang ano. Yan yung higaan niya, yung ano niya, yung bedsheets niya. Gakadukad lang sa kulot to. Kurang musod, nakakaroon sa kapito. Burkulot. Natunat ako gani. Paboses niya yung ano yung ex ko. Visit wala tubig ko linti. Ganyan yung boses ng ex ko. Napangibot mo dyan. Takot. Oo, yan yung nag-message sa akin lagi yung ex ko. Yung sa Laguna. Sana all dami may ex. Bahala na sila yan. Ilang oras? Amo nang sabi ko sa iyo sis na sinabi niya sa akin, pinalaya niya daw ako. Pinalaya niya daw ako kasi mahal niya ako. Oo, di ba? Sana all. Sis, kailan ba yung premiere ni Buds? Kanina ba yon? Kanina tapos na. Ala, hindi ako naka-reply bala. Hindi ako nakaabot. Kaya mo na, nandun naman kami. Nandun kami. Mag-reply na lang. Buti nga umalis yung amo ko. Nakapunta ako kay Buds. Saka kay Ate Japan. Wala ako ate Japan. Wala din ako yung Buds. Nag-ayals, ano yung agenda mo? Nawili talaga ako kakapanood ng Korean ba. Okay lang yan. Minsan mag-enjoy. Nung nakaraan nanood ako. Sabi ko ba kasi Angela mag-LS ako tonight. Ewan ko, tinatamad ako. Hindi ko pa nga naayos yung ano ko eh.
Yung mga binilin ko kay ano, sabi ko ba yun, mag-premiere ako bukas, parang wala ko masyadong ikot na yun. Ako wala akong ginawang video. Hindi ko lahat sabi ko sa'yo mag-upload ka ng upload ng videos. Pag-upload ka ng upload ng mga videos doon, kahit tag 1 minute or 2 minutes, ganyan, 3 minutes. Basta araw-araw ko nag-upload. Delete ko ng YouTube ko yun. Na, Delete ko ng YouTube ko. delete mo YouTube mo. Para Basi ayaw mo na sa art. Ano ka na? Masaka sa mga LS. Saka na sa mga LS. I-block ka na ako. I-block talaga. Paano ka magsaka sa LS kung wala ka YouTube mo? Kung di ka kasaka mo, si Paul ganito pwede kasaka mo. Hindi ka naman pwede makakyat pag wala kang YouTube ah. Pwede. Paano? Pwede. Kahit ninjas Paano? lang. Ninjas Kahit lang wala ganito, kang no? Hindi ka namin pakyatin kasi ninja sa gamit mo eh. Diba? Hindi, mali mo yaman. Ulit sa Facebook. Ano agenda mo? I-delete mo yung YouTube mo tapos gagamit ka ng ninja. Di, press lang yan. Ibabalik ko sa kulot. Ibabalik ko sa kulot sa Facebook ko din. Ano kumot? Ano kumot na plans? Hindi ka siguro nakatikim ng guramo sa kapito ay. Tulog na ako. Good night. Netin nyo. Ay, ara ka na gali inangga, yes? Gapo mo yun. Wala ka man. Bro, kulit. Tulog na ako. Good night na. O sige bro. Bye. Angelique. Gabro. Ako sabay ko glala. Ako sa lunay mo. Sinuna man. Deals na. Sa Anjili mo karon guramo sunta ka karon. Si Rinton to. Rinton. Hindi ganyan boses niya Rinton. Sande. Wala mo ang boses ni Kuya Rilton, mga medyo palautog, wala na ganyan karap-karap na. Kuya Rilton niya, tingnan mo Kuya Rilton. Ang butakal na tingog ko muna yung Rilton. Kasi ang mga tingog butakal na Rilton. Visit kayo dyan. Tapos ko ba kay Kuya Rilton, patagid ko. Gabi, Patayin mo bro mga 7 AM. Gabi, linong-linong bugi na ba? Di puta, nagsalalata. 7 AM. 7 AM in the morning. Patayin mo. Tapos, Ay, uliwa. Galig din kasi kulot ka usap eh. Natulog ka na dyan lang, Gael. Hindi. Minsan na nakakina ako dito ko na kay Pritian lagi tambay. Sino ba yan si Yils? Tintian, hindi punggol, oh. Barbasan mo ni sa karoon, tas dalo mo. Kalbuhon ko na karon sa rabutan mo, Yels. Ano ba? Naalala ko na nadumduman ko naman si Pacres yung sa kinikwento ko sa iyo yung kasama ko sa promotion na pag nag-shave siya, hindi niya, ginagamit niya yung buntis lot, ginagabot niya isa-isa, di punggol, gralain ko mo. Ano ba nunoy? Sakit niya, mag-wax gani, sakit. Ayang punti. Hindi mo naliligo kasi. Kuya Wing. Kuya Wing. Talaga. Kuya Wing. Magdamo ngalan niyo ba? Ang damo ngalan mo ba? Hindi Kaorasyon. Malat na. Amo na nahawaan na to si Yel sa mga kaabluyan mo. Andyan na yung amo ko pala. Si Mark to, si Mark. Si Mark naman. Mark Kusino. Wala ko Damo ngalan niyo ba? Sige, bye-bye. Good night. Good night. Basta tambay lang to ha. Night. Ako din. Night. Tulog na. Kaya ko na din. Tulog na dapat siya. Lagi na pisngo. Ay mo eh.
Buhay ay ganito. Wasak sa mundo. Tayo'y ninalayo. Alas mo. Puso mo'y totoo. Ng iba, ikaw lang ang sinasamba. Magkapiling ka, sandali, ligaya. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Isip ko, buhay ko ito ay walang halaga. Wala na. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Painisip ko damdamin ay umiiyak. Mahal mo lang aming pag-asa. Wala pang iba. Sumbay, magkapiling ka. Ang kasiligaya. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Iisip ko na lang umiiyak. Buhay ko ito ay walang halaga. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Isip ko damdamin ay umiiyak. Mahal mo lang aming pag-asa. Iyak ang puso ko't sumisigaw. Damdamin ay umiiyak. Umiiyak.
Bakit hindi pa yun natapos? Ano sis? Ikaw, Lot, hindi ka naglalaro ng ML? Hindi. Problema, hindi ko na. Bakit? Gampang nga dyan. Dati si Yobo sa Kapitrian, sa Team Up is Great. Napakasakit na marinig. Tamang oy, dyan si ate. May bisita kami daan mo si Patawad. Tulugan na. Yan si Kulot, oh, yan matulog, oh. Ang zombie yan si Kulot, eh. Terence, thumbs up, oy. Bigyan shoutout sa'yo, Terence. Parang nakakataw na kami yan. Tulugan na. Tulugan na, Terence. Tapos premiere ni Buds, saka ni Wala kami ni J, Mugtaw. Kami lang yung malakas.
Kasi yung pa-press tulog na. Oo, tulog na siya. Hindi siya nakamute. Nanonood yan ng drama. Nagtatag ka na mayroong mahal. Magulong-abot ako ng mga mga pub. Pagka ko pa na nga. 1:30 pa lang, mag-1:30 pa lang tayo. Dahil sa sinabi mo. Tapos na premiere, tapos na premiere ni Vance, saka ni ni Ate Japan Pinay. Di ko na kaya mo. Ala, tapos na friendly buds? Oo. Tapos na, Terence. Buti nga na ako, naka ano ko. Kasunod na lang Ate Japan Pinay. Nakapasok ako. Patapos na yung plan niya. Una, pinamakalang ako ni Amo, pero ang habol din namin sa panglaban, sa magwakas. Sana. Ako nga Ang mo, ating pagmamahalan. makalugayo. Wala pa. Kasi na yung randis mo nga, Yung chat ako sa kanya, pero wala. Undik-undik sa online. Basip na guba yung cellphone ako. kay Ate Japan. Wala nakatulog. Ako basa buhok ko. Bakit po? I-dry mo muna, Terence. May date naman ko sa Di wala na. puti pa yung pusa nilalamig. Ang tao hindi nilalamig. Nilinis muna ko na sa labas, no? Ah, ano, Jet? Tambay ka muna dyan, na. Naglalakad na bisita. Oo. Naglapat na mga bisita, mga review na kung sigwa. Huwag mo daw patayin yun, sabi nilang yun. Oo.
Lamig lang sa pagka, sa bili. Ayan, ito ang hagdan sa. Baka nga hagdan sa pa. Nandito na si Jaisha. Hello, Ate Renz. Tambay dalawang phone ko pala. Sige, Ate Renz, salamat, Ate Renz, ha. Salamat, salamat. 5 billion viewers, mega love shoutout. Chef Billy, mag-chat ka, Chef Billy. Magagawa. Tulog muna ako. Sige, sige, no. Terence, matulog ka na, Terence, oh. Kailangan din natin, pahinga. Ako maya tutulog na din. Salamat sa inyo. Salamat, Terence. Ingat dyan. Good night po, good night. Mang pagkakamali, sana ay sabihin sa akin habang ang sakit. Ikaw ang iyon kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso ko. Nalaman mo na ako'y di mo gusto. Kung sadyang di ako ang sigaw pangarap mo. Ibig ayaw mo nalaman.
Bakit ba o ay iniwan? Ano man ang pagkakamali, sana ay sabihin sa akin. Ano naman po ang sahin? Ikaw ang iyong puso, di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Mabuti na't nalaman ko na ako'y di mo gusto. Kung sadyang di ako ang buhat ng pinapangarap mo, mabuti nga ng pag-ibig, hayaan mo na lamang. Ikaw ang iyong kung sadyang di ako ang sinatibok ng puso mo. Buti na nalaman mo na ako'y di mo gusto. Sinalala kung sadyang di ako ang pinapangarap mo. Buti na ng pag-ibig, hayaan mo. Mabuti nga't nalaman ko na ako'y di mo gusto. Pangarap mo. Unbreak my heart. Dikit ang sak dito host. Yan, dagan-dagan lang siya sa'yo. Dagan-dagan lang siya sa'yo. Unbreak my heart. Dikit ang sak dito. Ayan, may ano ka na, may jacket ka na. Baba ka ng ng bahay, unbreak my heart. Ayudahan natin. Tulog na yung mga co-host natin kasi. O nagpapalipas lang ng oras. Matutulog na din mamaya. Baba ka ng bahay, unbreak my heart. Ayudahan natin. Puso ko, kung wala ka, pangarap man bang nag-iisa, nang makapiling ka'y langit sa akin, dahil gusto niyo magbati. Puso ko, kung mali, patatawarin mo ang muli. Nasa'yo lamang ang pag-unawa, ang pag-ibigay nagagawa. Kung man ngayon, hirap sana. Pretty L, thumbs up, dikit, break my heart. Tulog na si Pretty L, bukas, ka na lang sa kanya, magbakas ka na lang siya, mag-iwan ka ng bakas dahil yung LS din yan. Monetize na din siya, tsaka nagbibigay bilang ayuda. Magbakas ka lang sa kanya, unbreak my heart. Susukian ka niyan bukas. Baba ka ng bahay, unbreak my heart. Ay, dahan natin. Nag-iisa nang makapulamang ang pag-uunawa, dahil sa pagkay di ko magagawa.
Baba ka ng bahay. And with my heart. Baka may ayudahan pa kasi. Kasama, yan ang laging dasal. Nag-iisa. Ano ang puso ko kung mali at tawarin mo kayang muli na sa'yo lamang ang pag-uunawa dahil ang sakay di ko magagawa. Lalo ang pag-ibig ang nakasinta. Ano ang puso ko ang iba. Ano ang puso ko I bet my heart. Salamat. 3 billion viewers. Bigla lang shoutout. Napauwi sa bahay kayo, sa halin sa trabaho, mag-ingat kayo, keep safe. Tsaka yung pindan sa mga tulong na. Ang oras ngayon, alauna na medya dito sa Pilipinas. 1:34 a.m. na.
Magpagkailanman maghihintay. Ay magsasama ulang umaga umamanda ako ang nag-iisa. Sarap namang damhan ang mamahalaw ng lambing. Ito'y ngayon na nadama ng puso ko at damdamin. O iliw ko, sana'y huwag magbago. Itong pag-ibig at pagsuyo mo, pagkat ang buhay kung ito ay sayang lang para sa'yo.
3 million views. Bigyan mo ng shoutout. Good night, guys.
Hmm.
Balot, bugtaw ka na? Bugtaw ka? Ano? Pagtulog da, pagtulog. Pagtulog, pagtulog. Ito ang batian. Duigin ka, duigin. Kumari, anatelek. Anatelek. Hinggumin. Manago. Ha? Sabi ka do. Ano ka daw niya? Ano niya?
Ala, guwapa. Guwapa sa babae, gato bang sa tiyo, ha? Huwag niyong bubuksan yung camera kayo shutdown yan. Hindi, white mo. Inis ko din talaga, inis. We walked silent in the bedroom. Must have been love, but it's over now. Must have been good, but I'm lost in love. Saan ba ako? Bahala ka na kulot di kang batian. Diba? Searchable. Boss. Rahman kata. Big love shout out, family in the house. Wapas kayo dyan, huwag kayong magtago. But I think it's gonna be difficult. Buti na lang wala nanonood dyan. Pwede na din talaga ako sa mga pagkebot-kebot mo. Labuton. Ang puti mo na kulong dito batian.
Nakaka-isip yan. Vinegar.
ni